Hi guys, let's eat! So this is my brunch. Hanggang lunch na ito guys, hindi na tayo kakain. May gabi na ulit ang ating eating time. So I have here my coffee. If you can see my black coffee, it's so black. Diba? Inubos ko yung Tapos meron ako ditong natira guys sa gabi na inihaw na. Ay, laglag pa nga. Yan o. Yung niluto ko lang sa kawali. Yan, meron pa. So yan, kain tayo. Almusal. Ayan, tapos lagyan ko ng madaming ketchup. You know naman ako, mahilig ako sa ketchup. Sobrang hilig sa ketchup. Tapos, ayan. So, kain tayo guys. Almusal, tanghalian. Yes, kasi magnanay na. At, dahil magnanay na at nandito ako sa bahay, ibig sabihin ay wala akong pasok. Wala kaming pasok kasi sa school today. Kasi kahapon, sinabi nung teacher namin na walang pasok bukas. Nagulat kami. Ha? Walang pasok bukas? Bakit? Tapos, yung pala may gagamitin yung lahat ng classroom for examination. Dahil, wait lang. Yung first batch siyempre first batch mga nauna. Nagkakaroon sila ng ng exam about sa Liban and Deutschland. So, very strict sila guys sa ganun. Sobrang strict nila. Tsaka yung classroom namin hindi naman siya ganun yung mga classroom namin hindi naman siya ganun kalaki. Kasi ilan lang kami basta ganun, hindi naman siya ganun kalakihan. Basta ganun. Pagka examination, kailangan ng hiwalay talaga as in. At least sa isang lamesa, isang tao lang nakaupo. So, dapat walang makakatabi. Dapat
ito nandito, ganun. Basta ganun. Kaya kailangan nila ng madaming classroom, ganyan. Sobrang strict sila. Ano. At sa tingin ko ngayon ay lamig sa labas. Pero ang sabi warmer daw ngayon, mas warmer daw. So yun, tumong tayo sa bahay. Tapos mamaya pag-isipan ko na lang mamaya kung ako ay lalabas o nagutom ako kasi nga, nakaramdam ako ng nagutom ako kasi nga maga akong tinawag ng kalikasan ba naman. Wala pang alas 6 eh. Di ba kanina nakita niyo ako nag-almusal? Ngayon lumabas ako guys at dala ko yung backpack ko dahil punta tayo ng bayan. Maghahanap tayo ng pwedeng mabili. Gusto kong pabiling okra eh. So sa yun? Doon yun sa malapit sa my school. So yun. See you later. Dito pala ako ngayon. Dumaan ako dito sa park. Ang ganda na. Ang green. Kita niyo ba yan? Ganda diba? Dito ako dumaan sa may park. Kasi maglalakad na ako ngayon. Di ba ang ganda? Take picture. Oh, ang ganda. Diba? Green na ulit yung dinadaanan ko. Charot. Ang ganda. Ang ganda na ulit nila. Kasi green na. Dati walang dahon yan, di ba? So, ayan na. Maglalakad lang tayo ngayon dahil nga wala ngang bus na dumadaan dito doon sa amin dahil nga sarado ang ayoko nang pating pumunta doon sa kabilang bus point na nanuhan ko dahil hindi naman ako nagmamadali. So yes, okay lang. Kaso lang ngayon guys ay 8 grad. So malamig. Malamig pa rin siya. Eh ako pumunting lamiging tao ako guys, lamigin. May iba pang walang dahon yan, pero may iba most dahon na. Grabe, ang ganda na. Ayun, may gumagawa dun sa may dulo eh. Ayun, may sasakyan doon. Guys, galing ako dyan, oh. Bili ako ng hanap ako ng papaya, kasi wala silang papaya. So, yes. Yung nabili ko dyan, guys, okra. Ayan. Obs and kimus. Hindi doon din may construction. Daan ako dito sa aking milk tea kung bukas na siya. Hindi pa din. Geschlossen. It's still closed. So yes, I'm going now. Here. Tingin-tingin. Guys, ako ngayon ay naglalakad na pauwi ng bahay. Kasi hapon na. Hapon na at hapon naman ako umalis ng bahay, di ba? So, yun? Alauna. Tapos, ngayon, alas 3 na. Alas 3? Oh, 3:30 na. Hindi lang alas 3, 3:30 na. And, yes. Ang tagal ko kasing maghanap pag magdago to. Magpili ba? Ganun. So, yes. Walking ulit ako pauwi ng bahay. But it's okay. May bus naman na na yung papunta nga doon sa ibang
Pwede akong sumakay. Pero ayoko. Lakad lang tayo para exercise. So, see you later. Dito ulit ako sa park. Kita nyo yan mga bulaklak, oh. Ganda, no? Dito ko doon. Ganda nila. Dito sa kabila ay pink. Oh. Diba? Tapos meron dyan bed of flowers. Char. Mga puting bulaklak. Ang dami niyan dito sa kanila. Tapos, yan, green na ulit. Ang ganda. Diba? Ang ganda na ulit. Kasi green na. Oh. Charot. Ang ganda na ulit. Tapos madami na ulit mga lumilipad-lipad na mga gamo-gamo. Na ulit mga lumilipad na gamo-gamo. Dahil nag-ano na. Lakas kaya ng hangin. Nakailang tali ako ng buko. Ang ganda na. Ang ganda mag-picture. Wait nga, mag-picture nga tayo. Hi guys! Ha! Another grocery! Ang bigat! Ang bag ko! Charot! Walang laman yan kasi nga, ay, walang laman. Tinanggal ko naman ng mga libro dyan. Ako, diba, ng oras na. Tapos, prepare tayo. Ayan, so yes, pakita ko sa inyo kung ano na pamili ko sa bayan. Resibo. Wala akong nakikitang papaya, so ang nabili ko guys is okra. Okra, baby. Tapos, ano ba ito? Euro Shop. Pumunta ako ng Euro Shop. Nakabili ako nito guys, oh. Iisip ko kasi kung ano nilalagay ko dito. Charot. Hindi sa lamesa yun. Tapos, pumunta ako ng ano, ng tawag dito, ng DM. Ng DM. Bumili ako ng pabango. Gusto ko to. Mura lang to guys. Mumurahin lang ito siya. Pero, pabango. Okay na sa akin yung mga mumurahin lang para, pang ano lang naman, pang everyday. Tapos, bilhin ko yung asawa ko ng kanyang spray. Yan. Kasi may pabango pa yung asawa ko dyan eh. Yung ano, yung birthday pa niya yun. Ang malaki kasi yung kanyang pabango. Tapos, ano ba binili ko? Wala na. Bumili ako ng balloons. And cards. At, binibili pala akong blush on. Tatry ko guys ito. Mumurahin lang itong manabili ko to sa DM. Tatry ko lang. So, yun. Ang pamili ko sa DM. Yan, wala na. Tubig ko na ito, oh. Charot. Kasi pag naglalakad kasi ako, I like it. Ayan. Whoopsie. Tapos, dumaan ako ng Aldi. Yung tinapay. Ako yung kita. Bumili ako ng another tinapay. Ano ito yun? Galing ng Paris, France. Sure. Ayan. Para may tinapay kami dyan. Tapos, may nakita akong milk na mandel drink. Mandel drink. Yan siya, yan siya. Iniinom mo siya ng gatas, guys. Lactose free. Lactose free. Tapos, avocado. Bumili ako isang avocado. Kasi dapat, gusto ko sana mag-salad. Yung salad. Yung vegetable salad. Ganyan. Kaso lang, hilaw pa yung avocado ko. Sumupas ko lang siguro yan. Tapos, bumili ako ng yung may lasa na butter. Kasi ito nabili nung una, walang lasa. So, ito na. Pinabaon-baon ng asawa ko. So, yan. Dyan siya. Tapos, itong gatas. At patatas. Yun. At ang nabayaran ko for this video is 9 euro. So, yes. Let's do this. And let's start to have an amazing mag-prepare ako guys ng kasi ng asawa ko. Ang gusto niyang kainin today is tawag ito?
Pauwi na rin siya, di ba? Magkasunod lang kami. Tatago ko lang to kasi ano to. Pang gift ko kasi to eh. Ito, dito to sa ano namin. So, para may ano na yun. Kasi wala na yung ano niya, wala nang laman. I-unbox ko sa inyo guys itong pabangong to. Mura lang to guys, ano lang to. Almost 7 euro. May pinakamura pa doon, mga 4. Pero ito, sabi ka ng asawa ko, bakit ka bumibili ng ano, yung amoy daw ay mawawala din kaagad. Sabi ko, pang araw-araw lang naman, hindi naman kailangan tumagal siya kasi yung damit naman ay nalabhan din naman. Mawawala din naman. Ayan, so yun. Ito siya guys, oh. La Rive. Maganda to, mabango to kahit na ganyan lang siya. Ang cute kasi niya guys, pink, di ba? Tapos may design dito sa likod na parang flower. Oh, kaya ako siya gusto din. Tsaka mabango siya, tinetesting ko siya. Kaya ang bango ng jacket ko kasi ang dami kong tinest. At saka malaki siya. Diba? Yan, pabango. Gusto ko bango ko eh. So yun, nalagay ko ito sa ZUR para may pabango doon. So yun, tara guys. Tayo ay mag-ano. Ito pala nabili namin ito ng asawa kong pumunta kami ng Lidl. Ayan o. Pampost ko to dito. Kasi tinan mo, luma na ito guys. Yung pink na ito. Luma na to. Mukhang okay pa sa camera. Pero sa tunay na buhay hindi na siya okay. Ano na siya? Gutay. Charot. Ayan siya yan. At bili tayo. Mag-ano tayo? May patatas pa pala dito. Akala ko wala na kaming patatas. Bumili akong patatas. May patatas pa pala. At least, pagka kailangan ng asawa ko ng patatas, madaming patatas. Ayan. Unahin na natin yung mga ano kasi nga. Lipat natin dito. $2.5 kilo ito guys. Patatas. Dahil patatas is life. For my lovey. Pero ba ako yung so yes, so let's peel the potato. Feel it. Hi guys, I'm back. Hi. Anyway guys, this is may langaw na nakapasok sa bahay namin. Tawag ko nag-iisang langaw. Anyway, this is another day guys. It's Friday. Happy Friday. Ayan, so yun. Hindi ko alam. Akala ko kasi malabo na ito. At yes, ang oras na ngayon guys is 1:15 ng hapon. Yes. Oh, may message ang aking sister. Ayan. Tapos, tawag dito? Naghihintay kasi ako ng tawag. Tapos, yes. Duman ako ng Aldi dahil yung aking kaibigan na naman ay ayun, so ano na naman ako ngayon ng hindi ako naglakad kasi yung aking
Frenny, dala-dala niya ulit yung kanyang car at dumaan siya dito ng Aldi malapit sa amin dahil siya nga doon ay mamimili din. So yun, kaya syempre, isabay tayo sa kanya. Tapos, dahil sakto lang din naman at may bibili na ako sa Aldi. So yun, yun ako guys. So, yeah, wait, tanggalin ko lang itong jacket ko para hindi tayo maano. Tapos, nagmadali ako kanina dahil nga tawag ito, yung ihing-ihi na ako, charot. So, let's start with our napamili sa Aldi. So, bumili ako syempre ng cola for my husband at bumili ako ng yung paborito kong tinapay, guys. Ito yung lunch ko ngayon kasi mamayang gabi ako kakain ng medyo okay, charot. Tapos, bumili din ako ng tubig ko. Oops, ito pala muna. Kape, pang-kape, asukal, gatas. Tapos, ito yung tubig ko. Bumili din ako ng tubig kasi wala na akong tubig. Ito na lang yung tubig na tira ko sa akin. Ito, wala na nga sa kalahating laman kasi binabaso-baso ko yan. Wala na akong tubig. So, bumili ako ng tubig ko. Tapos, cola yung kanya. Charot. Tapos, bumili ako ng steak. Kain steak. Ayan, itong steak na to guys. Gusto yun ng aking jusawa. Tapos, asparagus. Spargel. Ayan, green. Nung nakaraan guys, nagluto kami ng white. Ngayon naman ito natin green. Kasi may white din naman doon. Sabi ng asawa ko, ang masarap na yung white. Pero ang naandun kasing white sa Aldi guys, ang lalaki. Hindi ko bet yun. Parang hindi maganda yung lalaki. Kasi nakaraan nakabili kami maliliit yun. Ang laki. Ang lalaki nila. Tapos bumili ako nitong salt tangen. Yan, pang pika-pika. Yun lang. Tapos, ayun lang, yung napamili ko ngayon. At ang total lang napamili ko ngayon is 20.43. Ayan, so ayun lang guys. Ang ating video for today's grocery. Ayan. At yes, mamaya ang aking gagawin is I'm going to laba-laba. Gusto kong ilagay dito sa ibaba para hindi naman ito lahat dito sa taas. Oopsie. Aba. Good. Yan. So, nakalagay sa baba. Tapos yung aking gatas pang kape. Yeah. And so, that is alles, guys. See you later. Guys, so time check. 8 na. Katapos ko lang maligo. Ayan, so yun. Kasi naglinis ako ng bahay. Tapos, ayan, so, tapos nagsalang ako ng nilabhan. So, yun. So, anong oras na, diba? Tapos kakaligo ko lang. Basta yung buhok, basa-basa po buhok ko. Maya ko yan tutuyuin pag matulog. Ayan, so, yun. And I'm just waiting for my lovey loves. Ayan. So, yun lang guys yung ating video. Ayan. So, sana nag-enjoy kayo kahit na ganun lang yung ating video for today. Ayan. So, yun. Naka-ready na yung aking sampayan dahil magsasampay tayo guys. Ayan. So, yun. So, di ba kita nyo maliwanag pa rin sa labas? Oh. Kahit na tawag ito? 8 na. Ganyan. So, yun. So, yes, guys. See you later. See you on our next vlog. And thank you guys for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys next time. So, yun. So, watch more. Always smile. Dankeschön. Ciao, ciao.